Lagi tatati nakakuha. Nga makaawat ay di sumsum di nga tubo nga kuha di gusto hindi dapat kalabat. Sana na lang lagyan ko. Nagparking naman doon na gusto. Ala! Baga-lagar rin din. Kasi pangalaman ko dami na kadami na kuha ko. Mahalakas si Garin di ba? Oo, napinatay ang dami na ako. Baka may tumama may kanto tumulong kasi di kami. Tanapin mo. Ito din yung dive niya. Ako mo kasi nabalyan. Tudual daw kay anong tintod. Kaya ingatin pala pag ununan na kami. Ununan ang puno. Ito na. Tanda mo. Tano mag-routine to no 30 ko na. Ang lagi. Gida ng isyan. Nagpudot ko. Kataw. Nya. Buman ka na. Mahalakas din. Ano na? Udaw ka. Bilong si babay ko ni karong patay na to. Da, hindi ko patay na to. Nagabaksan na kaya. Wah, ala taro mo mga dali say. Gwapo lang sigaw. Pinagrinam gwapo ka. Lagi gusto ay pa balina. Udaw na. Udaw ulit po. Gwapo ka. Malay.
Mula pa orang makadayo. Oh, tanina na tuloy na yan. Napanyahong kung dati gagaw. Tayo man rin dyan. Laga mo. Tanawa na, wala na gano'n.
Gay? Tiga? Mangantay tagtan na yung tikalin. Oh, ba't kaya ito sa pamangan? Mabait niya. Iya. Oh, Ano na? Ida kalbuntok pa kasi dito mo lang daw. Hindi pa rin yabe mo hindi kristyara. Kunto mo lang ito. Bagasa na. Yo. Kita no? Mabita na. Kalawa oh. Opo. Sakal na eh. Yung tay. Hello po. Sir Carlos Castro. Tarigata ka trabaho ano? May trabaho? Ano? Tama tayo. Pulang pala. Oo, ako Ano yan? Tumasa. Tagututan eh. Talaga mo. Mapit ka.
Nih. Ang dami. Kecil tuh. No. Ano? Lubang? Oh. Lubog na. Wag gulo kong talampan. Mga isang kaduwan. Ang laman ay kamay sagpa. Dali. Bata lang ang nagkapubigay na ako. Hiro na galap ko kita. Yung naman tayo. Wala yung yalak, karne. Hindi pulutan malim. Ah. Yung yalak, karne. Mga lakamang dyan eh. Ang pauli yawatan man. Yawatan na ulit ako rin. Ako, ang mga lakamang dito ukar insan eh. Ito sa mo, maukar ron. Saan? Kurang sapay dyan. Come Jade, Jade. Kawat. Parang kang kaayawatan ito dyan. Dito yung may isa na. Kukad doon ang kalaitan eh. Eh, tagarod, karon dyan. Sarap na. Manong ne? Kung nadajay, pagbulang
Yan. Dami. Ano siya?